Dear Lady Love TV. Poor wife of a womanizer. hay na po natin ang ikalabimpitong bahagi. One week later. Sa nakalipas na isang linggo, palagi kami magkasama ni Ram. His being sweet. Make me smile and happy. I can say that I can live without him. He's me in his own way. Hindi ko lang akalain na gagawin niya ang isa. Inaayos na lang ang bahay namin so we can live together maybe next week. Ito namang si Andy, nagtatampo na sa amin lalo na sa akin. Wala na kaming time mag-bonding sinasama at sassy. Tuwang tuwa pag nasa bahay si Ram kasi may tagagawa sila ng assignment. Sina Red naman, wagas 'ko makapang-asar. Wagas 'ko pag hindi sumasama masama sa kanila si Ram. Good morning, prof. Nagsitayuan kami na dumating na ang professor namin. Good morning, class. I just came here to announce that we were having a band contest. By course ang labanan, so choice natin is to have five participants. Isang vocalist, drummer, guitarist, and etc. Miss President, Prof said, Yes, ma'am. I answer. Ako palang class president ng classroom namin. Ikaw ang bahala. Ibigay mo sa akin ang list ng sasali. Good luck, guys. Next week na yung contest. Gawin nyo, makakaya nyo, okay? Cooperation is highly appreciated. Thank you. Yes, ma'am, we said. Lumabas na si Prof, then huminga ko ng malalim. Another stress. Hoy, ano na? Napatingin ako sa katabi ko. It's Levy. Wait lang. I stand up in front of the class. Hey everyone, any volunteers? I ask. Sorry, Sarah. We're not interested. Sagot ni Vina at inirapan pa ako. Vina, if you don't want to join, then better shut up your mouth. I don't need your suggestions. I said, at iniwan ko na lang sila basta na inis ako kapag nakikita ko siya. I think they are not interested too. So much better. Do it alone. Vina, this is not the right time to argue, okay? If you're not interested, so please shut up. I take it as a cooperation. I smiled on her. Guys, respect. She's the president. And she's asking us. Raise your hand if you want to perform. Napatingin ako kay Levy. Bien, guitarist ako. Alvin, drummer here. Ben, si Derek. I'm into. Kian, I'm here too. Basta, wag lang vocalist. JR, good. Ako ng vocalist. Ask Levy. Si Levy, vocalist? Seryoso? Ikaw? Sure ka? Tanong ko sa kanya. Oo naman. Huwag kang mag-alala. Kami nang bahala. Magagaling kaya to. Pagmamayabang niya. Okay, that's great. Um, let's have a meeting later. After break? Game? Tinginan ko sila ng maayos at nagnad lang sila sa akin. Umupo ako sa tabi ni baby tapos nakatingin siya sa akin na parang ewan. Ewan ko ba kung galit o nang aasar o nang babad trip? Anong tingin ba yan? Tanong ko. Wala. Kakainis ka. Bakit ba hindi na lang ikaw yung vocalist? nag na si Levi. Complete na. Hindi na ako sasali. Pero sasama ako. Every time na magpa-practice sila. Pwede sumama? Oo naman. Awkward kaya kung mag-isa lang akong babae doon. Kumusta na pala kayo ni Ram Master? Tanong niya habang naglalakad kami papunta sa cafeteria. Oo, Ram Master ang tawag niya kay Ram. Kasi inilalayo raw ako sa kanya. Tapos nakakatakot raw pag naiinis, lalo na pag nagagalit. Um, okay naman. Hindi mo pa ba sasagutin? Eh? Napatingin ako sa kanya. Bakit napunta sa topic na yan? Band contest ang pinag hep, -hep? Akala mo makakatakas ka na sa akin? Pwes, hindi na. Alam mo bang araw-araw ko sa iyong nagtatanong yan at araw-araw mo iniiba yung usapan? Ayaw ko kasing pag-usapan. Hindi ko alam kung anong gagawin. Anong isasagot ko sa mga tanong niya? Sarah, BFF mo ko. Marami ka ng secret ha. Wala akong tinatago. I'm always telling you the story of my life. Pumunta muna kami sa counter at nag-order. Nag-order siya ng pasta and tea. Ako naman sandwich and tea. Busog pa kasi ako. So ano na, mahal mo? Mahal ko. Ram. Bigla na lang pumasok sa isipan ko bakit si Ram. Do I love him? Every time he make me happy. He makes me feel special. He makes me and my day ruined. But in the end, I find it sweet. Oo na, I love him. Seriously, bigla na lamang may nagsalita sa likod ko. Si Andy naman, tumili biglang bumilis yung timok ng puso ko. Oh my God, I slowly look at the back. I saw him standing. Oh my God, narinig niya ba? Can you tell it directly to me? Umuklo siya, tinapat sa mukha ko yung mukha niya. Narinig niya? Oh my. Feeling ko naghahabolan yung dugo ko papunta sa pisniko, ko. Kaya yumuko ako para umiwas sa tingin niya na nakakawindang. Humarap ulit ako kay Andy. Iyong kulang na lang magwala siya sa kilig. Pinanlakahan ko siya ng mata. Ano gagawin ko? Kailangan ko ng palusot. Ahem, Ramaster, bakit naman siya sasabihin sa'yo ng deretso? Ikaw bang pinag-uusapan namin? Pagmamataray ni Andy kay Ram. Bakit hindi nga ba? Akala ko pa naman ako. Umupo siya sa tabi ko at hinalikan ako sa pisngi. Hey, you look pale. What's wrong? Hinawi niya ang sarandang hair ko. Umiling lang ako. Hi, buti naman bumento yung palusot ni Andy. The best ka talaga. Tumingin siya sa akin. May utang na loob ko sa akin. And I look at her. Thanks, Luke. She replied just a smile. Ganun talaga kami nagkakaintindihan sa tingin. Pero kasalanan niya rin naman. Bakit ka ba nandito? Baleng ko sa kanya. I want to eat breakfast with my wife. Umalis ka nang hindi nagbe-breakfast? Pumasok ka ba sa school para kumain? Naiinis kong tanong sa kanya. Sinong hindi maiinis eh ginuguto man sarili niya? Kung noon, pumapasok ako na walang dahilan. Ngayon, pumapasok ako sa school. Alam mo na kung bakit? Because I want to see you. Nagmamadali ako. That's why I live without eating and I want to eat with you. Ay, ang lakas magpakilig. Ang sweet ni Men. Kilig ka naman dyan. Sagot ni Ram kay Andy. Hindi no, asa ka. Tsaka umalis ka na nga. Nakita mong girl talk kami tapos susulpot-sulpot ka. Inirapan siya ni Andy. Sarah, wala bang maniligaw sa babaeng to? Ang lakas kasing mambara. Tingin ko talaga tatanda tong dalaga. Natawa ako sa sinabi ni Ram. Ayan na, magsisimula na naman ang asaran ng dalawang to at least maganda. Kesa naman sa'yo. Da, baby, wag mo na nga siyang sagutin. Si Levi na lang, buti pa yon close kami. Hindi ako inaaway, kaysa naman dito sa asawa mo, napaka-perfect. Naaasar ang sabi ni Andy. Levi, subukan nga natin kung hanggang saan ang Levi mo. Nag-iba-ibagla ang ekspresyon niya. He looks mad. His closest fist. Ayan na, pikon ka na naman. Hinawakan ko ang kamay niya kaya napatingin siya sa akin. Ang init ng ulo mo. Kumain ka na nga, gutom lang 'yan. Wait lang, i order kita. Anong gusto mo? Umiling siya. He hold my hand. Napatingin kami kay Andy. Nakatingin siya sa kamay namin. Hindi na, aalis na ako. Nakakahiya naman dito sa kasama mo. Let's eat lunch together later ha. Sabi niya at tumayo na siya. Susunduin kita. Sige. Bye. Ahinad. Nagkatiinginan kami ni Andy. We love together. Kasi naman muntik na yon, tapos patampo-tampo effect pa si Ram. Lagot ka, inaway mo si Ram Master. Ha? Ah, bakit ako? Kayong dalawa kaya ang nagtatalo. Pikunin, alam mo pag si Levy ang pangasar ko sa kanya, pansin mo, every time na sinasabi ko yon, kung hindi uuso kang ilong niya sa galit, mag-walk out. In fairness, yung walk out niya ngayon, may pabaybay pang nalalaman. Oo nga, ewan ko ba dyan kay Ram? Every time talaga na si Leve ang kinukumpara sa kanya ni Andy na iinis. Nagbo-walk out na. Ano bang meron? Ang weird. Bakit ba ganun si Ram kay Levy? Mabait at pala kaibigan naman si Levy. Ano kayang meron sa kanila? Kaya ganun lang si Ram sa kanya. Speaking of Levy, he's coming. Napatingin ako sa tinitingnan ni Andy. Si Levi naglalakad papalapit sa amin while well, he's so handsome. Hi girls. Bati niya na makalapit sa amin. Hello Fafa Levi. Bati ni Andy at ngumiti ng malawak. Grabe naman ang ngiti niya ha. Pwede makishare ng table? Tanong niya. Sure. Sagot ko at ngumiti. Dito ka na Papa Levi. Suggest naman ni Andy sa tabi niya. Um, dito na lang ako sa tabi ni Isa. Sabi niya at naupo sa tabi ko. May sumpa ata itong inuupuan ko ay tumabi ng mga papa balls. Andy pouted. Napangiti ako sa sinabi ni Andy. Huwag mo na nga siyang pansinin. This spot is reserved for me. Itsura naman ni Andy na umupo sa tabi niya si Red kasama nito si Ray. Oo nga pala. Kailan pa nagkahiwalay ang dalawang to? Hi baby. Pati ni Red sa akin. I smiled at him. Hello. Sagot ko sa kanya. Hey man. Inabot ni Red ang kamay niya kay Levi at nag-shake hands sila. Red. Sambit ni Levi at Ray, nginitian lang si Levi nang umupo sa harap ko. Nagkangitian kami ni Andy at mas na doble pa ang pagkagulat namin. Bakit parang close sila? Hoy, friends kayo? Tanong ni Andy at tinuro niya si Levi at si Red. Chismosa naman, babe. Sabi ni Red kay Andy at nginisihan. Hoy, babe ka dyan. Umalis ka nga rito. Bisit ka lang eh. Inis na sabi ni Andy. Ba't ako aalis eh nandito ang pinsan ko? Tanong ni Red. Pinsan? Sabay na tanong namin ni Andy at nagkatinginan so Ray at Levi. Patay, bulong ni Red at umiling pa. Ha ikaw, syempre. Tinuro ako ni Red. Ano nga ko? Oo, ikaw ba diba, asawa ka ni Ram? Technically, pinsan ka namin. Oo, yon tama, di ba Ang weird na explanation ni Red. Parang may something pero tumangu na lang ako. Weird, bulong ni Andy. Alam ba to ni Papa Ram? Napatingin ako kay Ray. Ano ka ba dude? Kumakain lang naman. Sagot naman ni Red. Anong alam ni Ram? But still, cold na sabi ni Ray at sumandal sa sandala ng upuan. Alam mo na, magagalit si Ram na kasabay namin si Levi. Kumakain kami na dumating si Ray. Hoy, wisit ka talaga Red. Kanina ka pa ha? Really eating with him? Hindi makapaniwala tanong ni Rex. Kay Red at Ray at sinamaan ng tingin si Levi habang tinuturo. Ano naman? Kain ka nga, sabi ni Red at sinamaan na rin niya ng tingin si Ray. Damn, lago talaga kayo pag nalaman to ni Ram. Sambit nito. Hindi niya malalaman kung hindi mo sasabihin. Sagot ni Rex nang inisihan pa si Ray. Pare. Tinap ni Ray ang shoulder ni Levy. Distansya kung ayaw mo nang maambulan siya. He added that make my eyes wider. Tumangu lang si Levi. Si Ray parang si Ram lang. Kumukulo ang dugo niya kay Levi. Ano bang meron kay Levi? Ray, anong kailangan mo? Sabi ko at tumayo at hinila ko siya papalayo kay Levy. Wala, Sarah. Hoy, kayong dalawa, bilisan nyo na dyan ang paglamon nyo. May gagawin pa kayo. May pakafetiria-kafetiria pa kayong nalalaman. Nagpa-deliver si Ram ng foods. Idiot. Cold na pagkakasabi ni Ray at umalis na. Nag-death glare pa nga siya sa dalawa bago umalis. Napapikit ako para talaga siyang si Ram. napaka ng ulo. Napabalikwas naman ng dalawang magpinsan. Guys, una na kami. May pagkain pala sa room. Iniwan na lang bigla nila Red ang pagkain nilang hindi pa nauubos. Kahit kailan talaga, si Red patay gutom talaga. Hinabol siya ni Rex. Nakaka-turn off ang katakawan ni Red. Nagdadabog na kinain ni Andy ang pasta niya. Yes, she likes Red. Pasensya ka na Levi kay Ray ha? Baling ko sa kanya. Okay lang yon ahis lang. Nga pala, kami na ang bahala sa ipe-perform natin sa contest. Sambit nito. Talaga? Tanong ko sa kanya. Oo naman, kaya namin yon. Sagot niya sa akin. Wow, how sweet naman. Ikaw, Papa Leviha, ha? Dumada moves ka. Tinuro ni Andy si Levi ng fork na hawak niya. Levi chuckled. Ito talagang si Andy kung ano-ano sinasabi. Ay, may gagawin pala ako sa library guys. Maiwan ko muna kayo. Tumayo si Andy at bigla na lang umalis. Tahimik lang kami ni Levi. Dumadami na yung tao sa cafeteria dahil lunch break na. Sarah, free time mo ba? Tanong niya sa akin. Ay oo nga pala. Free time ko ngayon at wala naman akong dapat gawin. Oo, bakit? Sagot ko sa kanya. Tara, punta tayo sa field. Maganda doon. Tambay muna tayo. Pag-aaya niya sa akin. Sige, sana okay lang kay Ram. Na makarating kami sa field, ang tahimik. Wala masyadong tao rito. Umupo kami sa may puno kaya hindi mainit. Umiihip ang hangin kaya naman ang presko rito. May kinuha na jacket si Levi sa backpack niya at nilapag sa damuhan. Naalala ko tuloy si Ram nang nasa park kami. May puno rin doon. Ang pinagkaiba lang, araw ngayon, gabi, the time. Si Levi ang kasama ko habang si Ram naman noon. Ang ganda rito no, first time kong tumambay rito. I said, mas maganda ka. Hinawi niya ang buhok ko dahil nadala ito ng hangin. Bolero, marunong ka rin pala niyan. Tumatawa ako, medyo lumayo siya sa akin. Siyempre, nahiya pa siya niyan. Cute, nabablash kasi siya. Napakamot pa nga eh. Pinagmamasan ko ang paligid, antahimik, para itong katabi ko, in fairness, comfortable siyang kasama, yung hindi nakaka-awkward. Alam mo, sara, at the very first time I saw you, I think I'm in love, he said. Ha? Huh? I innocently asked siya in love kanino? Grabe, bakit sa akin niya yung sinasabi? Did he is asking a favor? I look at him in a very innocent look. And curiously, na love at first sight ata ako. Masaya ako that I saw you in the cafeteria. Masalo akong sumaya nang nalaman ko na classmate kita at sitmate pa. Sarah, I really like you. I think this is not just only like or have a crush on you. I know it's love. I fell in love. I love you, Sarah. Ako, mahal niya? Nakatingin lang ako sa kanya, hindi ko alam kung paano magre-react. Matatawa ba ako dahil mahal niya ako? Kikiligin ba ako o malulungkot? Cause I don't have a feeling for him. Cause meron man, I like him as a friend. Wala nang iba. I don't want to hurt him of words that I can. Ah, ano? Yan ang lumabas sa bibig ko. He smirk and avoid looking to my eyes. Sarah, If you feel the same towards me, then be my girl. Ano? Hindi ako makapaniwala. Maging kami? Eh, hindi nga siya naniligaw sa akin at isa pa, hindi ko siya gusto. Ano bang nakain ni Levi at nagkakaganito siya? Huminga ako ng malalim at iniisip lahat ng sinasabi niya. Isa lang ang masasabi ko. Hindi pwede. It's all impossible. Levi, at the very first time I like you. I like you too, but it's just like a friend. And I want you to know If ever I have a same feeling towards you, we still can't be together. I have a husband now and I don't want to ruin our relationship. Because I want to be a perfect wife. Even if we are just arranged marriage. Look, Levi, I don't want to hurt your feelings and I don't want to hurt my husband's feelings too. I don't want to be a cheater. I don't want to talk to you harshly. I'm sorry, Levi. I don't love you just like the way you love me. I'm sorry. Don't expect anything from me except friendship. I'm really sorry. Sabi ko sa kanya ng seryoso. Yeah, it's insane of me. I'm sorry if I say offensive words. Akala ko nung una wala kang boyfriend. Oo nga, wala kang boyfriend. Asawa lang. That time, I make a way to avoid you. Ayoko kasing mas magustuhan ka lalo ng mga pamilya ng asawa mo. Pero hindi ko pala kaya na lumayo sayo. Hi. Do you love him? Huminga siya ng malalim. Napatingin ako sa kanya. Gusto kong sumagot pero walang words na lamabas sa bibig ko. Na mentally black pa ako. Hindi ko rin alam ang sasabihin. Bakit ba ganyan ang mga tanong nila? Do I love Ram? I think I am. You don't need to answer me because I know you love him. Now I confess my feelings. Masaya na ako. My brother Esther Ram is much better than me. He loves you. Nakikita ko yun sa bawat kilos niya. He is doing good and is responsible being your husband. Dagdag niya. Bakit mo nasasabi yan? Naguguluhan ako. Kanina lang nag-confess siya bakit naman sinasabi niyang mahal ako ni Ram. Kasi gusto ko maging masaya siya. I mean you. Maging masaya ka sa kanya. Malungkot ang mukha niya pero pilit siyang umiti. Sorry Sarah. Can we still friends after all what I said? Sabi niya tumayo siya. Tapos iniabot niya ang kamay niya sa akin for shake hands. Wala namang masama kung makikipagkaibigan ako sa kanya after what he say. Walang nagbago sa amin. Isa lang siyang kaibigan for me. Sure, friends. Inabot ko na yung kamay ko sa kanya at tinulungan niya pa akong makatayo. Thank you. Saan nga ba maaaring dalhin si Sarah ng pakikipag niyang ito? Sa lalaking, hindi niya talastas kung ano nga ba ang tunay na relasyon sa asawa niyang si Ram. Ano nga ba ang mararamdaman ng kanyang asawa kung makita niya ang tagpong ito? Yan ang ating aalamin sa pagpapatuloy ng ating kwento bukas sa ganito ring oras. Shout out sa lahat nating masugid na taga-subaybay. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsama sa amin sa kwentong ito. Hanggang sa muli, mag po tayong lahat.